Good morning sa kanyan. Magkasabihin ko kung ano yung sinabi ng RG, dapat meron kong yan ganyan. Okay. 1, 2, 3. RG! Hindi nag-gatas po na yan. Hindi pa. Sinabi na ba nagpapasal na sa ngayon? Okay, sino po? RG! RG! Ano na ba? Kapupunan mo na. Jeremy Navarro, Samson Bakar, Robert Torres, Robert Bakar Sr., RJ Tabangan, Dorothy Torres, Amber Torres, Samson Navarro, Rivera, and Torres. Ayan, meron ko sa Bachan, Jenny Franco, Dante Franco, F.O. Tabangan, Tomas Franco, Amos, Sergio, Franco Franco, Randy, Solomon.
Sabi na niya sa'yo yung pente. Live stream sa Philippine Bus. Apat tayo. Ako, ikaw si Pilipinas. So, problema natin nun. Wala mo kasi tape sa siya. Okay.